Dakilang biyayang pangako niya'y sumilay na. Dakilang biyayang pangako niya'y sumilay na. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin po, Father. Sa atin pong pagdiriwang ng banal na misa ngayong umagang ito, patuloy nating ipagdarasal ang lahat ng mga may sakit. Marahil ang ilan dito ay bahagi ng inyong tahanan. Marahil ang ilan dito ay mga mahal ninyo sa buhay. Sila po kasama ng naririto ngayong may karamdaman at mga may karamdamang sumusubaybay sa atin sa pamamagitan ng radio totoo at uh, live streaming ay ating ipagdadasal kasama ng inyong mga personal na intensyon at mga intensyon ng nagpamisa ngayong umagang ito. Simula natin ang pagdiriwang sa ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, atin munang pagsisihan ang ating mga nagawang kasalanan. Hubingi tayo ng patawad sa Diyos upang kamti natin ang makadiyos na buhay. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, sa inyo mga, mga kapatid, kapatid na lubha akong nagkasala sa, sa isip, sa salita, at sa gawa at sa, gawa, at sa aking pagkukulang. pagkukulang kaya isinasamu ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Kristo. tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkalob mong kami magkamit kailanman ng kalusugan at kagalingan sa aming katawan at kalooban. Pakundangan sa pagdalangin ng laging birhen si Santa Maria ang mahal. Kami naway mahango sa hapi sa kasalukuyan at makinabang sa kalwalhati ang walang katapusan. Sa pamamagitan ni Kristo kasama na Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-kolosas. Mga kapatid, dati kayo'y malayo sa Diyos at naging kaaway niya dahil sa inyong kasamaan. Ngunit dahil sa kamatayan ni Kristo, ginawa niya kayong mga kaibigan upang makaharap sa kanya ng walang kapintasan, banal at walang batik. Subalit kailangan kayong manatiling tapat at matatag sa inyong pananampalataya at huwag baya ang mawala ang pag-asang dulot ng mabuting balita na inyong narinig. Niloob ng Diyos na akong si Pablo ay maging tagapangaral ng mabuting balitang ito na ipinahahayag sa lahat ng tao. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Makapangyarihang Diyos, ako ay iligtas. Ipagsanggalang mo niyong iyong lakas. Dinggin mo, O Diyos, itong iyong anak. Sa aking dalangin, kayo'y binibigtas. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Batid kong ang Diyos ang aking katulong. Tagapagsanggalang ko ang Panginoon. Buong galak naman akong maghahandog ng pasasalamat sa Panginoong Diyos, dahilan sa Kanyang mabuting kaloob. Ang Diyos ang siyang tumutulong at sa akin nagtatanggol. Ang lahat po ay magsitayo. Hallelujah, hallelujah. Mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Isang araw ng pamamahinga, naparaan si Jesus sa triguhan. Ang kanyang mga alagad ay nangitil ng buhay at kanilang kinain ng mga butil matapos ligisin sa kanilang mga kamay. Bakit ninyo ginagawa sa araw ng pamamahinga ang pinagabawal ng kautusan, tanong ng ilang pariseo? Sinagot sila ni Yesus, Hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David nang magutom siya at ang kanyang mga kasama? Pumasok sa sa bahay ng Panginoon, kumuha ng tinapay na handog sa Diyos at kumain ito. Binigyan pa niya ang kanyang mga kasama bagamat ayon sa kautusan, ang mga saserdote lamang ang may karapatang kumain niyon. At sinabi pa niya sa kanila, ang araw ng pamamahinga ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng anak ng tao. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Kalimitan, hindi natin pinapansin bilang bahagi ng ating karamdaman ang tinatawag na mental and emotional diseases. Hindi natin pinapansin kung tayo ay isang buwan ng puno ng galit sa ating puso. Na kung minsan ay nagdadala sa atin ng hindi pagkatulog at iba-iba pang mga physical symptoms. Minsan binabaliwala natin na tayo ay nanlalamang sa kapwa. At sinasabi natin at ginajustify natin na kailangan ko kasi. Meron akong needs. O di kaya ay wala namang nakakakita sa aking maling ginagawa. Or mas nakakalungkot kung sa paniniwala natin ay walang masama doon sa ating maling ginagawa. Kasi ang alam natin, ang sakit lamang ay yung sakit pangkatawan. Halimbawa'y pagkapilay, halimbawa'y sugat, nakatuon ang marami sa atin sa paniniwalang ang sakit ay pangkatawan lamang, yung nakikita, yung tinitingnan ng doktor. Pero alam nyo, may mga sakit na higit na epekto sa ang epekto sa buhay natin sapagkat siyay hindi lang pumapatay ng ating puso hindi lang pumapatay ng ating isip kundi pumapatay ng ating kaluluwa ang tawag diyan ay sakit pangkaluluwa na umeepekto o may epekto sa ating katawan at ang ugat ng lahat ng yan ay kasalanan. Ang kasalanan ay isang sakit. O ang kasalanan ay sakit ng kaluluwa na pumapatay sa ating buhay, pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang bunga ay kamatayan sa ating buhay. Ang pagkamuhi kapag ito'y naging bahagi ng buhay natin nagmamanifest sa ating mukha tingnan ninyo yung mga taong laging galit hindi sila makangiti sasabihin natin ay oh ano na naman ang pasan mong pagdurusa no kitang-kita sa kanilang mukha na hindi na sila masaya walang zest ang buhay kita ninyo yung mga taong depressed, walang pag-asa. Dahil sa kanilang pinagdadaanan, nagmamanifest ito sa katawan at ang pinagmumula ng lahat ng yan ay sakit pangkaluluwa kasalanan. Sa ating unang pagbasa, sinasabi ni San Pablo na dapat tayong mag sa Diyos. Dapat tayong magbalik-loob sa Diyos. Ugaliin nating magbalik-loob sa Diyos dahil alam niya na pag tayo'y hindi nagbalik sa Diyos, magiging delikado ang buhay natin bilang mananampalataya. Alam niya at kita niya kung ano ang pwedeng gawin ng kasalanan sa buhay natin. Kaya ang kanyang payo'y ugaliing magbalik-loob sa Diyos. Sa ganung diwa, yun ang pinapangaral palagi ng simbahan. Go back to the sacrament of confession. Humingi ng tawad. At tanging ang may malalim na pananampalataya ang makakaunawa kung bakit kailangan nito. Ang pinakadelikado sa buhay ng tao, ay hindi yung kanyang sakit pang katawan. Ang papatayin lang niyan ay ang katawan ng tao. Ang pinakadelikado sa buhay ng tao ay ang sakit pang kaluluwa. Kasalanan o mga kasalanan na pwede at kayang pumatay ng kaluluwa na merong kapalit na parusa pagdating ng kabilang buhay. Kaya nga ang pangaral sa atin ni San Pablo ay ugaliing magbalik loob sa Diyos. Meron na tayong pagkakataon, ibinukas na ng Diyos ang pagkakataon para lagi tayong nasa biyaya ng Diyos. At yan ay ginawa ng ating Panginoong Hesus. Sa kanyang pagkamatay sa krus na laging ipinapalala sa atin sa tuwing tayo ay papasok sa simbahan, tayo ay binibigyang paalaala at pagkakataon upang muling mabuhay, mabuhay ang ating kaluluwa sa pamamagitan ng pagbabalik-loob sa Diyos. Be reconciled always with God. Sapagkat sa pamamagitan lamang ng ating pagbabalik-loob muling mapapasa sa atin ang biyaya ng Diyos na magbibigay sa atin magdudugtong sa atin ng buhay makadiyos o yung tinatawag na life of grace kung minsan hindi natin pinapansin. Napatay na pala ang buhay natin, kahit buhay ang ating katawan. We are walking dead. Naglalakad na patay kapag ka wala na tayong pag-asa sa buhay. Kapag puno na ng pagkamuhi ang ating buhay. Kapag ka tayo'y nabubuhay na madamot kapag ka tayo nabubuhay ng pansarili lamang. Sapagkat ang lahat ng yan ay manifestasyon ng epekto ng kasalanan na ang dulot sa buhay natin ay kamatayan. Sadly, ganyan ang naging buhay ng mga pariseyo at iskriba na kahit yung maituturing na kaligtasan ng buhay ng iba ay itinuturing nilang kasalanan o pagkakamali dahil sila'y alipin ng kasalanan na siyang narinig nating buod ng pangangaral ng ating Panginoong Hesus sa ikalawang pagbasa o sa mabuting balita. Pinagbibintangan ang alagad, ang mga alagad na nag-violate ng law on Sabbath dahil sa kanilang pagtugon sa pangangailangang katawan or bodily needs na pwedeng kumitil ng kanilang pangkatawang buhay kung hindi nila itututugunin dahil sila gutom. And when Jesus intervened, naging makitid ang pagtingin ng mga pariseyo at iskriba sa kanyang ginawa dahil wala silang pananampalataya dahil sa kasalanan ng pagiging mataas ang pride, ayaw pakinggan ang ating Panginoong Jesus. Mga kapatid, huwag tayong o huwag nating babaliwalain ang sakit pangkaluluwa kaluluwa sapagkat mas malalim ang bunga nitong kasamaan sa buhay natin. Kaya, pakinggan natin ang payo ni San Pablo sa unang pagbasa. Ugaliin nating magbalik loob sa Diyos ang sakramento ng kumpisal ay pamamaraan ng simbahan upang kung tayo ay patay ang kaluluwa sa kasalukuyan meron tayong dagli ang pwedeng puntahan ang pari na kayang dinggin ang inyong mga kasalanan upang sa pamamagitan ng simbahan ay magkaroon kayong muli ng buhay na siyang magpapalakas hindi lamang sa inyong katawan kundi sa inyong kaluluwa, sa ating kaluluwa nang sa gayon mapa sa atin ang buhay ng Diyos or life of God. Huwag na huwag nating babaliwalain ang manifestasyon ng kasalanan sa ating buhay. Pwede tayong mapunta sa impyerno kapag hindi natin binigyang pansin ang kahalagahan ng paghingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Nawa, sa tulong at biyaya ng Diyos, muli tayong gumaling sa ating sakit, hindi lamang pangkatawan, kundi lalo tigit sa sakit, pangkaluluwa na pwedeng magdala sa atin sa kamatayan hanggang sa buhay na walang hanggan. Para sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkatinibig mo. Ay nananaliig, nagmamahal sa you. Tinapay na nagmula sa butil ng trigon. Pagkain nagbibigay ng buhay mo talak na nagmula sa isang tangkay ng ubas inumin nagbibigay lakas Ang lahat po ay magsitayo. Manalangin kay mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha ang iyong nagkatawang taong anak ay tumulong nawa sa aming ginagawa upang siya na iniluwal ni Maria nang di bumawas kundi lalo pang nagpaganap sa pagkapirhen ay magpagindapat dapat na kalugdan mo ang aming paghahain sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan sapagkat siya ang Panginoong kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin na ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging ina ni Kristo ang mahal na Birheng nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na birhen bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong manunubos namin. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka pong may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kariyan, Langit lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilan. Dinarakilan ang lahat ang naparito mong anak. Na siyang nagmulat sa bulag Sa pilay ay nagpalakad At nakiramay sa Lord. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa magitan na yung Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinigtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa kapag papatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ng pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kami magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa mag ng Espiritu Santo. Amalingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay gayon din lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawanot pag-indapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Inanang Diyos, ni San Jose na kanyang kalinis-linisang esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na nabuhay dito sa daigdig ng kalugud lugod sa iyo, may pagdiwang naman namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama na sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, Amen, Amen. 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 pagubili ng manakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakalin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala. Para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At mo kami ngipain sa Tukso at ihadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami aja sa lahat ng masama pagkaloban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at talihaw sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabigan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat Sa iyo ang kaharihan at ang kapangyarihan at ang kapurin magpakailanman. Amen. Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghain mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi pong sumain lahat. At sumain rin. Magbigayan po kayo at maghangad ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Mga kapatid, ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. ang katawan ni Kristo. Amen. Kung sino ako na nagmamahal sa iyong lubos Handa kong ialay ang aking buhay Alang sa aking mga tupa. Handa kong ibuwis ang lahat ng sa akin. Alang-alang sa iyong kaligtasan kahit na mawalay sa aking piling, ikaw ay aking hahanapin. At kapag ika'y natagpuan, Sa balikat ko'y ipapasan Handa ko ialay ang aking buhay Alang-alang sa aking mga tupa kung ibuwis ang lahat ng sakin. Sa Alang-alang sa iyong kaligtasan. Kahit na mawalay sa aking piling, Ikaw ay aking hahanapin At kapag ika'y natagpuan Pauwi sa balikat ko'y pasan Sa sagawa pong second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong mga handog. Kahit na mawalay sa aking piling, ikaw ay aking hahanapin. At kapag ika'y natagpuan 🎵 Pauwi sa balikat ko'y ipapasam. Handa kong ialay ang aking buhay alang-alang sa aking mga tupa. Handa kong ibuwis lahat ng sa akin alang-alang sa iyong kaligtasan. Tayo po ay magsitayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal sa pagsasalo namin sa banal na pakikinabang, ang iyong kagandahang loob ay aming hinihiling upang ang pagpaparangal namin sa mahal na birhen at pagtulad namin sa kanya ay magpagindapat na aming paglingkuran ang pagganap sa kaloob mong kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio, tayo pong lahat. Padre Pio, taga Pietro China, Mongheng Banal, Pintakasing Santo ng Milenyong Kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwara ng pagtitiis. Sa'yo namin inilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami umiwas sa kasalanan. Lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaysa ng Espiritu at ni Jesus, na tagapamagitan. Amen. Tayo po muna ay magsiupo para sa mga patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, ipinaalam din po sa lahat na gamit ang ating main arc entrance, tayo ay may mga malalaking safe and free parking dito sa loob ng pambansang dambana. Ikatlo, panatilihin po natin ang kalinisan sa loob at labas ng simbahan. Hinihikayat natin ang klego or clean asyugo sa pambansang dambana. Paalala po, huwag iwanan ang kalat sa mga upuan. Tayo po ay may mga basurahan sa likod at gilid ng ating simbahan. Ikaapat, palagi po nating tandaan na ang pambansang dambana ay isang sagrado at banal na lugar. Mangyaring sa pagbisita dito ay sundin ang mga tama at angkop na kasuotan, tanda ng pagsamba at pagbibigay galang sa ating Panginoon. Ikalima, bilang paghahanda sa kapistahan ni Santo Padre Pio, sa ikasampu ng Setyembre ay magkakaroon po tayo ng Libring Medical Consultation sa ni Pedia, Ophthalmology, ENT at Dental para sa Libring Bunot. Meron din pong surgical mission. Ito ay operasyon tanggal bukol or tumor, luslos or hernia, bingot or cleft lip, at iba pang bukol na panlabas. Adikain ang programang ito na makatulong sa walang kakayahang magpahospital. In collaboration with UST Medical Alumni Association and RP Healthcraft Career Foundation Incorporated. Kaugnay po nito, kami po ay humihingi sa inyo ng tulong pinansyal para sa pagkain ng ating mga ilalaan sa mga doktor at pasyente ng ating gawaing ito. Maraming salamat po. Makipag-ugnayan lamang po sa opisina para sa mga interesado. Ang susunod pong misa ay sa ganap na ikasyam ng umaga na may liturhiya ng pagpapagaling at pagbabasbas ng banal na tubig. Sa mga nagnanais pong mag-alay ng rosas, available na po. Ito po ay alay para kay Santo Padre Pio. Available po ang mga rosas sa may Chapel of Reconciliation at sa may gilid ng simbahan sa may extension area. Ang puting rosas ay simbolo ng pasasalamat at ang pulang rosas naman ay simbolo ng ating mga kahilingan sa Diyos sa pamamagitan ng pananalangin kay Santo Padre Pio. Maraming salamat po at mangyaring panatilihin ang kalinisan, katahimikan, at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating mga simbahan. Magsitayo na po ang lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Ang medical mission po ay bukas na. Yan po ay bilang paghahanda sa kapistahan ni Santo Padre Pio sa September 23. Uunahin natin, bagamat yan ay hindi magkahiwalay sa buhay natin, ang pagkakawang gawa o charity works bago tayo magnunubena, bago tayo magdiriwang ng kanyang kapistahan. Ang tawag nga po na isang doktor is this, kapag ka tayo'y nagdarasal, tayo rin dapat ay mag-offer ng pandisal. Kaya ang gagawin natin ay magkahalong dasal at pandisal. Para po doon sa mga nais tumulong sa pamamagitan naman nang uh, pagsusuport sa uh, gawaing uh, pagbibigay ng pandesal sa ating mga volunteers at sa ating mga uh, pasyente. Ano po, ating ine-estimate na may darating na uh, 500 to 750 patients tomorrow. Atin pong uh, papakainin sila ng lugaw. Ganon din po ang ating mga doktor at mga uh, nurses at saka mga volunteers kayo po ay pwedeng maghandog ng inyong tulong pinansyal uh, sa Santo Padre Pio o sa Pambansang Dambana para sa gawain ito. makipag lang po sa ating pamisahan at sabihin ninyo na this is intended for medical mission tomorrow. Marami pong salamat. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos amang makapangyarihan upang ta tunay tayong maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, mga rosaryo, imahin, dasalan, na nagpapalala na iyong kabutihan, kabanalan, at pagmamahal sa amin. Upan lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awat biyaya. Lobin mong tularan nila ang kabanalan at aaral ng Panginoon at ng mga santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin sumasalangit sa ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen abaginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. abaginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, para noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, para noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang. Humayo kayong mapayapa. Salamat sa Diyos. Pwede na po kayong mag-alay ng inyong mga rosas kay Santo Padre Pio. Humayo na tipayag. Kanyang pagkalingat habang, isa buhay pag katarungan, tanda ng kanyang kahariyan.